At mga idol, 20 pesos na dagdag singil sa Karneng Baboy sa Luna, La Union, kasado na. Sa detalye mga idol, kasama po natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Kasado na ang panibagong dagdag singil sa produktong karneng baboy sa Luna, La Union. Sa ilalim ng Sangguniang Bayan Resolution No. 119 Series of 2025, simula May 26, mula sa dating presyo ng buto-buto na nasa 180 pesos ang kada kilo, 200 pesos na ang kasalukuyang presyo. Habang ang lamang loob na dating 290 pesos ay nasa 310 pesos na. Pata na dating nasa 300 pesos, ngayon ay nasa 320 pesos. Ribs na nasa 320 pesos, ngayon ay nasa 340 pesos na, habang ang liempo ay may 10 pisong pagtaas mula 340 pesos, ngayon ay 350 pesos na ang kada kilo. Ito ay matapos ang patuloy na apela ng Public Market Vendors Association Meat Section dahil sa mataas na presyo ng live weight ng baboy sa lalawigan na isa ring tinalakay ng lokal na pamahalaan. Base na napagkasunduang presyo ng live weight ng baboy sa bayan, pumapatak ng 270 pesos ang live weight ng baboy na nasa 60 to 70 kilos at may 5 pisong dagdag sa kada siyam na kilong nadadagdag sa baboy hanggang 100 kilos. Patuloy naman ang pag-iusap ng tanggapan sa pangunawa ng mga consumer upang hindi lubos maapektuhan ang kabuhayan ng mga meat vendors sa bayan. Matatandaan na huling nagmungkahi ng dagdag singil sa karneng baboy ang samahan dahil sa parehong dahilan noong Marso ngayong taon. Kasama mo mula dito sa IFM Degupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.